Pababasa ng Maya Pabalita hanggang San Marcos. Para Amerika, Yesus minumiyag-iyakin ang sa mundo. Di bukod mong iina, pinapit ni Pedro, Santiago at Juan. Samantalang makalawin natin, ikit din binaliwa maske. Iimanan na may mas laki puti ay hindi man apaw hindi makanya. Kanitang winding at ang itinde di Elias ako ni Moises. Magipagsalita daw kang Jesus. Nan Pedro kang Jesus. Maestro, maya iketitan. Gawin at tutol ka. Men para Eva, men para kang Moises, at men para kang Elias. Ni Pedro ang konting ape ng agad, pinagkutan nila, unang niya, naman sukat ng sayan. Imetong abeka, abika, iuya at binunan nila, at meron niya, imetong kaswahan pag-ibigan nga. Iiya anak mong kagandulan, makiramdam ko kaya. Kanina rin, nilalawe namin makapagpuro. Dahil alam mo ang aliwa. Yesus siya namukaya, diba? Samantalang budas daw ikulo, may higit ng pinagigit Yesus kaya. Eyo pangyayari kanuman itik-itik mo hanggang inanaking tao inyapang sinubing medien. Pinituan daw pinabigin na dapat ilay-ila isasabihan daw bakit may pagyan na ibuhi ang sabihan ni pamuyubingin. Kapan Maya na balita ni Kaya katalukan mas. Kung naalala niyo, isang linggo na po nakalipas, pinalalahanan tayo sa kahalagaan ng Kwaresma. Alam natin, intindihan natin ng Kwaresma, hindi lang po ang panahon na pag-usap pansin po natin para ma-focus yung attention natin to be able to change our lifestyle. Intindihan natin na araw-araw po pala ay narapat na gawin po natin ang karapatan bilang mga anak ng Diyos. Noong araw ng Miyerkules, natangkat po natin ang abu. Pari ko ay nagsasabi ng dalawang sinasabi na tayo, yung isa, repent and believe in the gospel. Yung isa naman, from dust, you are dust, remember that you are dust, and to dust you shall return. So ito yung sinabi ng pari na napaka-importante bagay upang mapaalalahanan ko tayo sa totoong pinaggalingan po natin. Kaya kung linggo, naiintindihan po natin na ang Kwaresma pala ay may tatlong karakteristika. Una, yung repentance, pagbabago o pagbabalik loob sa Diyos. Itong pagbabalik loob sa Diyos, nahigit na babalikan yung dating mga kasalanan. Kasi mangyari mo lang sa buhay natin na pinagsisihan natin ng isang bagay. Sa katunayan nga, pumunta tayo sa kumpisanan, sinabi natin sa bahay, at pagkatapos natin natanggap yung solution, akala natin nagtapos na lahat ito. At binabalik natin dating ugali, dating bisyo. So, kung titignan natin sa ganitong
Katulad ni Levi, nung lumaan si Kristo, tinatawag siya tamang panuni. Si Levi, or Matthew, left everything behind. Katulad ni Zacchaeus, nung lumaan si Kristo sa Jericho, umakyat siya sa puno, pinababa siya, at noong naramdaman ni Zacchaeus yung grandeza, yung the greatness of God and His love towards him, tinapon niya ang kanyang upo. Ano ba ang sinisipulo ron? Tinatapon niya ang pag-ibig sa kanya. At hindi niya binalikan yun. Si Kristo, pagkatapos ng kanyang binuwan, ano ginawa niya? Hindi na siya bumalik doon sa siya ng kanyang tatay upang tumulong ulit sa gagawin ng tatay niya bilang kanday. No? Pero, pumunta siya, o hindi siya bumalik doon sa sinagoga. Kundi, pumunta siya sa desierto at doon nagsimula ng kanyang misyon. Ganun na kapit, ang totoong pagbalik sa Diyos ay pagwaksi at pagsusuot ng bagong damit na si Kristo. Yun. Pangalawang karakteristika ay ang pagkakawawa. Narinig natin noong last Sunday na si Kristo sa katapusan ng paghukom ng katapusan ng panahon, igagamit niya yung mga lupa sa kanyang karangkanan at makabing sa kanyang kagawa. At doon, i-judge sila according to what they have done. Yung nasa kanan, hindi yung nagbibigay ng mga pagkain sa mga pagkain, nagpapatuloy ng mga walang tahanan, nagbibigay ng damit sa mga lutupan, etc. So yung pagkakawawa, ang pangalawa. Pangatlo, ay pinaghandaan po natin ang renewal of our baptism. Sa madaling salita, itong tatlong karakteristik, sulitin ko, pagbabalilo sa Diyos, sa repentance, pagkakawawa, at sa kayong paghahanda para sa pagbabago ng ating baptismal process. Pwede na i-sum up into two features. Ang dalawang features pala sa kabeza ay penitential at sa baptismal. Huwag natin kalimutan na ang simbahan ay naganyaya sa ating to live the discipline, fasting, prayer, and pagkakawawa, our work of mercy. Ito yung tatlong disiplina upang mas mapalagunan pa po natin ang ating paghahanda para sa passion and death of Christ. Ngayong araw nito ay pinalalahanan tayo ng isang bagay. Itong transfiguration. Naintindihan natin ang salitang trans, prefix na trans. Transgender, so sa pagiging lalaki o babae, naging lalaki. O pagiging lalaki, naging babae. Transitus, inilaan natin. O transubstantiation. No pag-change ng purely host to the body and blood of Christ. Transubstantiation. Transit o transportation. Transmutation. Dami tayong trans. Sa pagkakita ngayon, ipinakita sa atin kung paano nagbago ang buhay ni Kristo. At yung damit niya, puting-puti. Walang kahit ang puti dito na pwedeng kumpara natin. Kahit yung nilalaman ng Ariel. Sa advertisement, sa Mr. Clean. Walang pwedeng kumpara natin. Yung nagbibigay na damit ni Kristo ay nagsasabi ng isang bagay. Alam niyo po ba kung ano po ba ang ibig sabihin ng transfiguration ito? Alam natin na nangyari ito a week after Peter's confession of who Jesus is. At sinasabi ni Kristo, in the midst of confusion of His disciples, kasi sabi ni Kristo na darating araw na papatayin ko, kailangan pumunta sa Jerusalem, pagkatapos pumatay, sa tatlong araw, muli ang bumuhay. They are confused. So, amidst of this confusion,
gustong bigyan ng hope ni Kristo kaya mga apostoles. Kaya itong glorification ni Kristo in the midst of the changing of His face, transfiguration, ay anticipation ito sa glorification of Jesus. Sa glory that will happen to Jesus after His passion, death, and lately resurrection. So bakit upang hindi sila totally mawala along the way, pinakita na in advance, clearly sa lahat, sa tatlong apostoles ng Kristo. Pero kung titignan din natin, pwede natin i-interpret ito dito mga kapatid. Naalala niyo nung bininyagan si Kristo, pagkatapos niya natanggap yung dream niya at narinig niya yung boses na naman, katulad din sa boses ngayon. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Listen to Him. So, itay sa approval yun. Ngayon, ina-approve na naman ang Panginoong Diyos bago yung transfiguration who Jesus is in relation to the Father. Pagkatapos na ganyan niya, dinala siya ng Espiritu Santo doon sa disyerto. Doon naranasan niya yung temptation for 3 times. At saka nalapasan niya ito after fasting and prayer 40 days, nalapasan niya yung temptation na yung Satanas. At doon nagsimula ang kanyang mission. In 3-year time, ginawa ni Kristo ang mission. Noong 3 years na yun, lahat ibinigay ni Kristo. Panahon, ang kanyang pangalan, ang kanyang buhay, pagkain ng kaluluwa, pagkain ng pisikal na katawan, at lahat ng mga inanata. Kaya kami sinterpret sa Ecclesiastes, kanyang pamilya, at sa mga Pariseo, dahil sa paglabag niya sa mga sa batas patiko, ang binigyan pansin at halaga ng Kristo ay ang buhay. Kaya ang pinakahangis expression niya sa batas ay ang pag-ibig. At itong pag-ibig ay pinakita niya sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig, merciful, makakabig. E tingnan natin si Kristo ay gumagawa nung pinadala siya ng Ama. He came here not because of His own will. Sinunod niya ang kagustuhan ng Ama upang ipadala siya dito sa mundo. Nagkatawang tao si Kristo. Ginawa niya ang kagustuhan ng Ama. In fact, ang pagkain ni Kristo ay ang kagustuhan ng Diyos. Bago siya magsimula ng kanyang trabaho at bago siya matulog, palagi siya nakatulog-pansin sa Ama sa pamamagitan ng prayer pagdadasal. Lahat ng mga gustuhan ng Ama ay ginawa ng Diyos. Kaya bago man lang mangyari sa Kanya yung passion and death, ipinakita na sa Kanyang Ama sa Kanya kung paano niya pinahalagahan ang ginagawa ni Kristo. Kung paano ito na-appreciate ng Ama. Pinakita niya mismo ni Kristo na pagkatapos ng iyong passion, death, may glorification in your heart. And si Kristo mismo ang nakikita niya kasama ng kanyang apostoles. Kita natin ang panahon ng pagbabago ng Kristo at doon si Pedro o si Moses at saka si Elijah. Si Moses na siyang representante ng batas. Si Elijah na siyang representante ng mga propeta. Kasama na nakikipag-usap kay Kristo. Bakit ito? Sila yung dalawang witnesses na hindi natin may interpreta na Old Testament, ang New Testament, is a fulfillment of the Old Testament. We cannot separate the New from the Old or the Old from the New Testament. Kasi ang Old New Testament, continuation yan sa lumang tipan. Fulfillment yan sa mga sinasabi na lumang tipan. Kaya mga kapatid, napakaganda ang pinakita sa ating Evangelyo ngayon. Isang paalala ko, tingnan natin sa unang pagbasa. Paalala na kung walang suliranin, walang problema sa buhay, walang glory. Kaya huwag tayong matakot na harapin ang mga pagsubok ng buhay natin, mga kapatid. Kasi alam natin na sa ating mga pagsubok, gawa, ibigay ko ng Diyos at alam niya
provision. Pagbabago ang ating mga kapatid. Tingnan natin sa napagbasa. Si Abraham ay tinawag ng Diyos na umalis doon sa lupang siglanan niya at pumunta sa isang lugar na wala naman siyang alala. Hindi lang yan, tapos ang pagsubok ng Panginoong Diyos. Tinawag pa siya na i-alay na kanyang nag-iisang na kaya Diyos si Father, yung Father na mistakes, kaya niya kanina ng Isaac, hindi dalawa, tatlo, apat, isang na. No? Isang na. Pero hindi ng Diyos. Pagkatapos ditong pagsubok na ito, nakita ng Diyos kung gaano ka strong ang pananampalataya na natin ni Abraham sa kanya. Pagkatapos ng pagsubok na ito, nakita natin, hindi lang na nasave yung buhay ng kanya, pero binigyan pa si Abraham ng maraming blessings. Ang kanyang ang tawag nito, descendants ay napakalaki tulad ng stars of heaven and the sun of the seashore. Ganon, Panginoon, ang kapatid. Kung nilalapas na kung hinahamon ng buhay, kaya lang natin hindi tayo nag-iisa. Pagkatapos ng mga pagsubok na ito, napakasarap, malansak, yung katas ng pagod at katas ng mga pagawa natin sa mga sa gusto ng Diyos. Hindi tayo dapat kapidinan, bakit ko? Dahil habang naglalakay po tayo, walang sino man dito, mga problema, gera, famine, death, anguish, or etc. sa amin sa Pablos, kung napagbasa, ang nakapagpahiwalay sa ating pagmamahal ng Diyos, naniniwala pa tayo dito. Kahit anong mga pagsubok na maranasan natin, ang Diyos palagi ay nasa tabi natin, mga kapatid. Huwag sana tayo mawala ng pag-asa. Huwag kayong sumuko. Dahil si Kristo ay alam niya, in God's time, bigyan niya ng karanasan na lunas ang lahat ng mga problema na naranasan natin dito sa buhay. At napakasarap ang kinig, ang isang successful pinagpaguran ito. Ay mga bata, dapat pag-isipan ninyo ng maayos ang pag-aaral ninyo. Kasi kung nagpapagod kayo, you burn your candles. Kung na ng mga bata kayo, tuturo ako ngayon sa Holy Angel, huwag yung sundan ko. Pag nag-lecture ang maestro, usap-usap sila, nakikinig. Pag may picture na lang yung mga lessons, walang sakripisyo, walang seriousness. Kaya kaya may kumabakit kung wala naman ang tulog. Kaya yung wala na paalala, you have to sacrifice, you have to study hard. Hindi yung paisi-isi lang, no? Kasi ang buhay ay challenging. If you take the challenges in time, mas masarap, malalasapan yung tamis ng katas ng pagod at the end of your sufferings or hirap. Okay? Kaya pinigay dyan. Ganda na ano yung para sa inyo. Para sa akin naman eh, gano'n. Sa buhay natin araw-araw, paranasan po natin ng mga challenges, difficulties. Pero there's no glory kung walang sufferings na paranasan natin. Kaya huwag kayong makatulinan natin kahit kung namin sa buhay ninyo. Dahil kaya natin yan. Andiyan ang Diyos eh. No? Pagkakaya na natin kung tayo lang, pag ibigin yan, na tayo lang, alam natin kahit anong effort na i-exert natin, kung walang panalangin ng Diyos, blessing ng Diyos, wala tayong magagawa. Kaya lahat ng mga bagay sa puso na natin nagawa natin, kung ang Diyos ang naging batayan, ang salita ng Diyos si Kristo, magiging batayan ng mga aksyon natin, pagkilos natin, mga desisyon ng buhay natin, mga plano ng buhay natin. Kung siya ang naging batayan ng lahat na mga ginagawa natin, alam natin maging masaya tayo. Amen. Bakit po? Walang imposible sa Diyos. Kung lahat imposible para sa atin, bawat sa
hold on to God, or allow Him much better to hold you. Kasi kung si Kristo ang mawag sa'yo, hindi ka niya papabayaan na wala. Kaya magpakit, sa pagpatuloy po natin sa ating pangalanda para sa Easter Vigil. Tandaan natin ito, ang ginagawa natin according to sa tatlong disiplina ng simbahan ay makatulong sa ating pagmasaki para tayo sa harapan ng Diyos. Sana, na itong araw ng Kwaresma, makaranas tayo ng kamatayan. Kamatayan na